Hi guys, good morning. So today I'm going to do a day in my life video. So ayun, actually upload ko din ito later gabi. Ganun ako kasipag. Anyways, nagising ako ng 9 something AM. Actually hindi ko talaga yun yung gising ko talaga. Natural. Tanghali na ako nagigising actually. Then, puro actually. And ayun. So, nagising ako hindi dahil sa alarm, kundi dahil sa puro notification na pumasok sa aking iPad. And katabi ko kasi yung iPad ko. Then, narinig siya. So, sunod-sunod yung nag-message. Then, this one, kasi guys. Ayan. Lahat po ito is orders. So, thank you so much guys for ordering. So, sale kasi ako guys ngayon. So, ayan. As napapanood ito ngayon, maabutan mo yung sale. Then, hanggang this week ako magsisale. And, ayan, 100 pesos for my dress. And yan. So, ang dami ko nang nagawa. Actually, ngayon mag-1 PM na. Hindi pa ako nagla-lunch. Hindi pa ako nag-breakfast. Ganun ako paano. Kapag may ginagawa ko, nakalimutan ko na kumain. So, kanina is nagbanlaw ako ng mga tie-dye na ginawa ko. Ang try ng lagi. Tie-dye na ginawa ko. Kasi magsasal kami ng tie-dye. As you can see, here's our tie-dye. Ayan. Nagbanlaw ako. Actually, nagbababad ako. And, ngayon naman is the dryer ko na siya. Enough na siguro yun pagbaba ko nila. Papakita ko sa inyo guys, ha. And, ayan. Nagpapak ako, hindi pa ako tapos. Habang nanonood ako ng vlogs, ng YouTube videos. So, ngayon, bababa ako para ipakita sa inyo kung ano yung ginagawa namin sa baba ni Mama. Nag-picture na ako ng mga sinapos. Okay, guys. So, dito nga sa kwarto ni Mama. And ito yung mga ibebenta namin for only 800 pesos. Promo yan, guys. Instead of 1,000, you can save up to 200 pesos. So, kung gusto nyo mag-start ng business, pwede nyo kami i-message kung gusto nyo mag-get ng bulk orders. So, this one is Korean teas. Ayan, mabenta po yan sa amin. So, bababa na ako guys. Baba na. So, this set of presents. Hi, Arnold. Then, our coats. Dami-dami pa kaming stock. Ayan, nakaka-deliver lang. Sakto dumating yung courier. Ayun guys, sakto dumating si Kuya, ang aming rider guys. Ayan. Wait lang. Nagig ko kayo dyan. Kasi magpapashoot tayo today. Pagka-deliver ko na ito. Ayan. So, pababa ako guys. Nakapag-schedule na kami since takot nga ako lumabas kami, everyone. Buti na lang mayroong ang tawag na to? Buti na lang guys mayroong door to door, like pick up dito sa amin. And actually yan, hinihingal ako kasi ang dami lang ginawa, nagmadali. Papak lang ako. Pakita ko sa inyo kung paano ako magpack.
girl. So, ayun. Sobrang hirap guys ha, mag-vlog habang may ginagawa ka, habang busy ka. But, ayun, sobrang saludo ako sa mga full-time vlogger, daily vlogger, na nagagawa nila mag-vlog at mag-upload at the same time. Hindi madali yun kasi ako pala, ang tagal ko mag-edit sa isang video nung may laptop ako. Actually, gusto ko na ipagawa yung laptop ko kasi yung laptop ko guys nasira ng pamangkin ko. Yung screen niya hindi nag-o-open pero hindi siya basag. And ayun, ang gagawin ko dahil nag-ECQ kung kailang ipapagawa ko na siya guys. Ayun, waiting na naman mawala yung ECQ kasi hindi na transferable yung quarantine pass. If ever nalalabas ako, hindi rin valid or hindi ako papapasukin kasi hindi nga transferable si pass. Kasi ayun nga, like I said, ulit be? Ayun. So, ano bang agenda ko? Ang dami kong gagawin ngayon, guys. Actually, hindi naman. Ewan ko, lagi lang ako nagmumukhang busy. Dahil nga dito, nagpapack ako. Mamaya ako guys. Mag-dry naman ako ng mga damit. Kasi, actually, di ako makasingit kasi naglalaba pa si mother. And, ayun, pack na lang muna ako since marami akong ipapack. So, para isahan na lang at makakain na ako. Diyos ko, gutom na ako, te. Anyways, that's it for today. Later na lang. Pakita ko sa yung kakainin ko siguro. Mag-aano. Gusto ko na sardinas. Yung ligo. Gusto ko bumili nun. Kasi wala na kaming makain. Charot. Hindi. Favorite ko yung sardinas guys na ligo. Yung color green. Yung maanghang naman kasi parang wala naman din anghang. Pero hindi ako nagmamaanghang guys. So, I don't bother. Ay, here's my cutie. Ayan. I'll be back later guys. Baka mamaya mahaba na naman tong vlog ko. Nonsense na naman yung sinasabi ko. But I share with you my daily life. Finally, I'm done. So, this is the last watch. Ayan, madumi-dumi pa guys. Pero mamaya ko na yan lilinisin kasi gutom na ako. Gusto ko na kumain. Gutom na ako, beso. Kain mo na ako, nangihina na ako. Char. Here's my brother. Say hi. Hello. Kiss mo ko. Kiss mo ko. May salamin ka eh. Kumain ka na, King. Ako ganyan eh. Anong ako ganyan balinger? COVID na sa bilik ka, wala. Dahil Pilipino kasi dyan, kamusta kaya ang mga Pilipino? Sa atin, hindi makauwi pa sa atin. Pero malala din ba ang COVID sa bilik? Hey guys, ayun, kakatapos ko lang kumain. Nagpalit akong damit kasi mag-shot ako ng thumbnail. Wala kasi buwang tae. Char. Ayun. Mag-shot lang ako ng thumbnail. Ah! Oh my god, na auto balance. Kakangaloy be. Oh my god. Hi guys. So sorry. Today is anong oras na hindi pa ako nakapag-update ulit. But today is 4:49 PM. And hindi pa ako, kakatapos ko lang mag-shoot guys kasi sinut ko yung bag na collection namin for this month. And ayun, sorry hindi ako nakapag-update guys kasi sobrang naging busy lang. Ang daming kong inasikaso, sunod-sunod, ang daming inquiries, ang daming nag-avail ng aming pre-pack. So thank you so much guys for availing our pre-pack. And ngayon guys, maglilinis lang ako ng room, then ayun. So, this is my life every single day. So, here's the bag. Ganda yan. And here's my clothes. And, sobrang dumi.
ito naman flat lace. Ano, tie-dye collection namin. So, abangan nyo guys. Posted na to. Pagka